keysies dyan. So, ngayon ay mag-makeup kami. Ay, ako lang pala yung may makeupan niya. Siya yung magme-makeup, hindi ko siya tuturuan or anything. Sabihin ko lang kung saan yan gagamitin. And, siya na lahat yung gagalaw. Alright? Yeah, my name is Kayo. And I'm Kayce. Welcome to our YouTube channel! So, ayun, mag-start na tayo. Naglagay na ako ng headband para hindi siya... Huh? Kasi, ano sa mukha. baka na malagyan baka malagyan siya. Kaya So, uunahin natin yung wipes muna yung mukha. Bagal po ng makeup artist natin. Mabagal siya, guys. Mabagal. So, yun. Oh, yeah. Punasan mo. Para matanggal yung mga dirt or pawis sa mukha bago magpatong ng moisturizer. Alcohol muna tayo, guys. Alcohol! Siya. Kasi, para kahit anong hawakan niya doon. For Safety! for safety. Okay. Nagalkoy din yung majiber. Sige lang. Sorry guys sa aking albat. Kasi hindi siyang mawala. Magaling na ako po yun. Dahil sobrang sakit ng ngipin ko. Hindi pa kaya para sa inyo. Magod na tayo. So, ayun. I-wipe ko ng konti. Kasi hindi Okay na din. Paypayan mo kasi kailangan yung matuyo. Kailangan yung mawala yung... So, yan. Okay na. Then, apply the moisturizer. Please. Bawal namin pakita yung harap. So, akin yung kamay mo. Saan lalagay ito? Sa mukha. Sa mukha. Saan? Kahit saan. Lagyan mo yung ilong. Oh my God. So, ayun, meron pa natira. So, yan. Sunod. Moisturizer. Yeah. Ano to? It's the concealer. Lalagyan mo to, ito, dito, yung lahat ng may tikyan. Sorry kasi talagang di marunong pong makeup artist natin. Kinakabahan ako sa'yo dyan, What's this? It's the eyeliner. Punggok na yung eyeliner natin. Yan o. Punggok na. Saan lalagay? Sa mata, dito. Saan? Turo mo. Sige. Kinakabahan ako. Magugulatin talaga siya kaya ganyan. Ayos na ba? Parang wala naman Parang wala naman nagbago. Yan yung concealer. And this one, ito, suklayin mo yung eyebrow ko. Saan? Kasi guys, mas magulo pa sa buhay ko tong kilay ko. Kulot na. Hindi pa alam kung saan pupunta. Ito.
Ano lang, share ko lang guys dito mismo para kung ano, galit na galit palagi. Lagi siyang nagsasalubong kaya lagi ko siyang inaay. Ganito yan. The one that got away. Like that. Saan nalagay? Saan? Here. Wait! Pulbuhan mo muna pala ako. Pagbuhat sa ito. Diba guys, hindi talaga ako marunong mag-makeup kahit na anong gawin. So ayun guys, sana nga palagi nyo ako panoorin nyo yung ibang vlog ko. Nagsisimula pa lang naman kami. Yung ako din. Pati yung ako. Ano ba pa lang video? Alam niyo ba guys, this is one of my dreams na maging vlogger pagdating ng panahon. Pati kasi nawala na kami. Ito sobrang kutik na. Ano yung mutok guys? Ayan. Ayusin ko lang What's that? Oh. Ano to ba? Ito talaga, itong pinagagawa ko kay Alex, ito ang kanyang, ito yung palagi kong makeup kapag lalabas, pupunta church, and anything. Kasi hindi naman talaga ako pala makeup, hanggang full body lip tint lang tayo. Hindi afford baka naman. Lalagay na. Pag ganito. Yan. Guys, cellphone lang kasi gamit namin eh. What's this? Ito yung matte lip tint. Per lip tint siya, pero pag in-apply mo siya, para na siyang Ako na lipstick. maglilip. Ikaw, it's red na red. Parang meron kang, parang namatay ka. What? Parang namatay ka. So, ayun, nalipstickan niya na ako and isusunod ko to. Alam niyo ba to guys? Ang mumurahin lang to. Ano to? Mascara. Waterproof. Sige, papakita ko sa inyo guys. Tingnan nyo. Marunong kasi Glittering, and Uy, marunong ako talaga nito. buti nga po ngayon. So, ayan, natatapos na ang ating, makikita niyo na ang aking look. And anong masasabi mo sa look ko ngayon? Anong masasabi mo sa look ko ngayon? Parang pangit pa rin. Pangit pa rin daw guys. Magpaulit-ulit ng lip tint. So, ayun, dyan na natatapos ang aming vlog video ang aking makeup artist. So, ayun. Thank you for watching and goodbye. And don't forget to like, subscribe, and punch the notification bell for more updates. So, thank you and bye-bye!